Ayan, hello mga KaBerde. Ngayon, nagpe-prepare kami ng foods dahil meron kaming katropa na uuwi dyan sa Pinas para magbakasyon ng mga 2 buwan. Tara, silipin natin yung luto namin. Bayad din, di ba? Ha? May bayad din, di ba? May bayad? Ito yung uuwi, oh. May bayad kapag meron ka ng ads na pumapasok sa mo sa YouTube channel mo. Pero kailangan mo munang maabot yung 1,000 na subscribers. Ikaw yung babayaran, di ba? Oo. Magkano naman pag inabot ng 1,000? Depende sa mga manonood sa'yo. Depende sa views nung per month. 1,000 manonood, mga magkano naman kayo magkuha natin yan? Hindi ko pa alam kung magkano. Alamin natin yan. Ayan, oh. Nagluluto kami na binagoongan sa Pancit Bicol. Ang daming chefs. Ayan, oh. Busy kami dito. Ayan ang aming binagoongan. Ang pansit. Ayan, luto na yung pancit. Ayan, oh, bilis, oh. Ayan ang Pancit Bicol. Sa mga nakakaalam kung paano lutuin ito ng mga taga Bicol. Ayan. Ito po ang putahe ng mga taga Bicol. Ayun, oh, putahe ng mga taga Bicol. Ito, anong putahe to? Bicol Express. Binagoongan. Kanino bang ano to? Saang lugar ba to? Ang special dish na to? San Jose to. Sa San Jose, Bulacan? Sa Albay. Ayan, no? Kumukulo-kulo pa, oh. Ang sarap niya, no? Yung mga taba na tapos yung mantika. Ayan. Ito ang aming chef. Isa sa chef. Yummy. Ayan guys, tara, paki-party sa amin. Ano yan? Ito po ang kasapat ng Bicol. Ang Ayan. sugang labuyo. Hindi na kayo, taglima lang. Ayun, no? Murang-mura lang, 5 riyals dito sa Saudi Arabia. Ayan, malapit na kaming kumain. Ayan, no, yung magbakasyon, no? Swerte. Kami, wala iwan dito. Ayan, ito ang aming simpleng pagsasaluhan dahil ang kaibigan namin ay uuwi. Kaya ayan, tara, samahan nyo kami magmukbang. Tara na, kain na.
Tignan mo sila, lahat sila sanay umupo ng Indian street. Ako hindi ako sanay. Sakit sa hindi. Pero sili. Ngayon ka kumain ng Pancit Bicol lang na. Umuso ko rin na. Ngayon ka na nakain ng Pancit Bicol. Oo nga. Kasi malasa, kasi tipon lang. Ganun pala yung Pancit Bicol, no? Kasi Medyo, pag ano, pangit pag nata, pag nasa. medyo masabaw, may sabaw ng konti. Pwede rin yung masabaw.
busog. Ito na kaldero pang Sarap. pritos. Ayan na ang nangyari sa pagkain namin. Naubos na. Busog kaming lahat.